Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing hindi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Anapasamak hindi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa kudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Tante nga napawluan, agpaaw nga ayat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, ta kasla nasulik dagiti duwa bukel ti matak, ito mas asideg nga nalapsat nga babae. Napawaw ti riknak mano. Kasla siya iti umayan nang imsang matgayam, ti matgayam lalaking adda iti side ko. May isa nga party manong name iti natandaran. Awan idi ni Ani nga girlfriend ko manong name ta adda sa gubanit na. Iso nga sisyak lang ti matandaran. Nagsarita ta biit, manong name ti abay ko nga lalaki, kalpasan na imadayumot laeng. Ngayon sinarunok. Miss, excuse me, mabit lang, miss. Nagsardeng, timalyaw. Abi ka di, sir? Dante nga naman latang kanyak. Injayak ti dakulap ko. Inawat naman. Nagraip ti dakulap mi, manong name, naglamuyot ti dakulap. Anat nagan mo? Susan. Abay katawa ka? Naalas tinagan ko, sir? Di ba kakatawa? Adoon na ngamin digit amamukon nga nagan nga Susan. Siguro ang ex mo, Susan. Ako, met. Susan, napitasan nagan. Akas kapindas mo. Bulaki kiti aming nga lalaki. Imposible nga dapat awang pa girlfriend mo. At ang girlfriend ko, ni Ani. Kasi na lang tasaan ko nga nakaduay tatam at sa gubanit na. Sa kapil agaram kanya, kadadagay ang girlfriend mo. Abay na makiamamuak agaram akon? Anang aroti purpose mo nakiamamukan niya kung saan nakarman? Yung madamad gayam girlfriend mo. Sige ma Sir Dante, at sa bali papanak. Dito'y, isudya nga banda. Mabalit sumurot. Makitam kat sumurot ka. Dikat kahit nang asawan, agaram ka kaniya. Nagbalin nga kanit kanyak manong name dahil ang style ni Susan. Naprangka. Nga kaya't nakaliklikan. Ngam damur mataliklikan nak manong name kastamat adada nga kayat ko. Matukmaan ko ma. No kumalamas, manong name kat kayat ko akamalan. No saan ngagpaala, tamal makalusot, adadamat ngaginteresak nga mangtiliw, tapno matagikwak. Kasta manong name iti pangyari ka, kinisusan. Kayat ko nga tagikwan, kayat ko ngagbaling nga kukwak, no pa adan ni Ani iti biyag ko. Ngam saan na kung nginikkan ti gundaway manong name. Tinasit ket di ket ti lalaki a kinasarita na itay. Pare, mabantek sa utsot? Anak ka na rin, sir? Dante ko naman lang kanya ka, sir. Pagpapada ti amin, sir, kadamam dito eh. Sabi ka di, ama mo ni Susan? Ama mo kaopisina. Mabali nga maalat contact number na. Please. Ipakadak pa kong na. Hanap pa tadakis ka tao ha. Apay ka saan nisot pagsalusudan mo na pangalaam. Nakita mo sa mga itay nga liklikan na eh. Nakigaw. Ada ka ti boy pa nan? Awang payda mo. Atot agar-aram nga awang pay boyfriend na. Mabaling ka ti mahalat sa cellphone number na, please. Sige. Di mo lay bagbaga nga siyak tilang ten. Hanggapat nga mamo. Di mo tayo magadagan mo. Sige, so natin eh. Idayal, ikuan.
0949. Dati ko Facebook account ta. Susan Dadis sa Pulam. Susan Dadis. Nakaduduwat. Kadaman dita? Data. Ada close up nga picture na. Kalpasan na kat dito. Balay direta. Okay. Naglapsat niya. Kurso na daw. Agin Teresa ko ba nga rin makaalat contact number na. No? Saan ko kurso na daw. Imposible pare ka umpay ti girlfriend mo. At dahan ngam kahit kumatkagbaling nga girlfriend ko ni Susan. At kakasta nga lalaki ang kaskang kay. At dalang aruden, makalapalat sa bali. Pare, reserba. Ari ka tin, noong arod nagsina kayong gym muna, di ako reserba. Apay ti babae, kas lagulong, kas lapilid, kas lalikay, nga da reserba na. Manong name idi malpasen ti party rabiin. Madimot no tawaga kita kit rabiin. Ngayon ti kabigatan na manong name nagteksak. Good morning, Susan. Awan na oray ko nga text back na. Kumusta? Ingat. Di kita bagbagak manong. Di pa kasadaawag manong name. Imuna pa ilang mat nga tineksak ni Susan idinto tasang ko pa nga tinawagan ni Ani. Insublat ko ni Ani nga tinawagan manong name. Hello. Good morning. Good morning. Kumusta rin? Makastrik ka to bisina? Ikarkarikatak. Sa mong ipilit talagang madi. Baka mokton mga ibagang masakit ka pa ilang. Basta agres ka. Aginana ka. Agtumar ka. Apay. Tinakayat ang sumrek? Kayat ko, api ka nga saan? Ngayon saan mo pala kabaylan, di mo pilitin. Kasalahan ka saan kung mailiw ka niya. Ana? Si Kamit, sweetheart. Api ko, mailiw ka yan ka. Unod na ka tinamamong nga sa bali nga babae, tinapanam nga party. Nawaya ka at awanag ka kaduam. Talay bagbagam. Anang ibagbagang nga namamong ka sa bali. Ti rason ko nung api ibagak nga sa amo pilitan ti bagim numadi ikikir ka tsakayat nga ka at adang sakit ka ha manano abstan ka pa lang ti may sangal daw di na kaya na makita kayat ka makita bam to may kanto pa siya rin ngayon kayat ko ti sumrek talaga uwin awang pagdanagang kayak gabuta mailiwakan king ka makakita. Iri malpasan di ba nagsarita mi manong naming kinitak no at the text back manong naming ni Susan. Who you? Who you, I'm Dante. Sino nga Dante? Hindi na maamumili kay Rabi. Ako matsungbat na naman. Hindi na maamum di Rabi ko na. Idadda ko nito opisina manong name break time. Napangkam nagmerienda kini Ani. Dinalapadap ko isun. Ala, adamat latabaram. Ala, mabignat ka Lapik, hindi nga minatesong nga sakit. Aghapday ka lang. Ipang ka ito ospital, confine ka. Huwag, tsaka ito ospital. Di, agawid ka, ta doktor ti umay ka. Hindi mo kahit timapan sa ospital. Adama mo ka doktor. Private doktor. Sige, aghapday ka rin. Sigurado nga, di ba umunto nga doktor ha? Uwin, siya ti makamo, di ba ko nga doktor? Kamalman na manunemi sa aning nga simbrek ni Ani. Kahit adamat kinasarita nga kabagga ka doktor, kituwan ko na. Manong nemi nag-texak manin, manong nemi kay ni Susan. Hello, mabaling akita ta? 5:30. Imbagak ti restaurant manong.
Nag-text back. Ika sa nun di girlfriend mo? Insin akon. Tsaka napupuutan manong naming yung bagang insin akon. Aging ka nga nagringan manong naming. Tawagan akon. Hello? Hello, Susan. Insin naman nga talaga? Gapo ka niya? When? Mabalingitad mo kanyang cellphone number na? Bakit? Awa ka rin di mamati mong kanyak. Mamati ang tulahin. Ito makasalita kay Suna. No need. Adadalang masaktan ni Suna. No tumawag ka nga pengkampay laing kang kuwana. Sige, no di mo kahit kaitan. Awang ngarti date mo. Itad kuntong sadya hanggang dito Isan kuntokin ka. Una ibagak tulatan ka ito na adatat restaurant. Balin? Sige. Urahin ak tungarad. Agyaman nagsusen. Itapay kat amok. Nga talagang adamat panagayat mo kanya. Manong Naomi excited at nga i-date ko ni Susan. Nga jak pa tinawagan ni Ani, no kumusta matin isuna, no imanapamit lang ti doktor. Ngayon ti doktor nga kabagyak Manong Naomi tinawagan. Kasi, Dok, kumusta? Napang kami, kadwak ti nurse. Ti problema nga may kangwana, di na mo nga tulungan ti bagina. Kasla da problema na. Ano ang problema nga pagpagka? Kasla, at nagparparik na kanukeng kwana, nga pa nagbalbalyo mo. Kaslabi mao kanon ti panagayat mo keng kwana. Timbaga na rin, ha? One. Nakalalis to kanong ang pimao ti panagayat mo. Napasamak kanon laeng nga adda parte nga nakaawisan nyo nga saan nga nakaumay. Ket bimao mo nga dagos ti panagayat mo keng kwana. Mamati ka. Papauyo lang. Sige nga rin kasi, thank you Ayun ka, Manong Naomi nga nauray ko ni Susan. Nauray ko ni Susan, Manong Naomi, hindi ta naka-order ak matin. Dapat order ko nga arak. Wow. Alak? May balak? Nuham mo kayat? Di, sakla tuminom. Ano kami nga talaga tirantam kanya? Dante. Nainlaba ka dagos kang ka. Siyod ka po nang karigatak ti amin. Naalat cellphone number mo, Facebook account mo, nga maging ganat na din pa in-accept. Kahit ko kumaga, accept na tap na makapag-video ta. Video call. I love you. Bisin mo lang data. Mangantan ka na mabisin ako. At dalang order mo. Sige. Gaminom ta pa pag-gustuhan ka. Maminsan lang. Kamayata na mangmangan kami Manong Naomi. Agsasalita kami met. Amom Dante, hanak amamati nga nagsinakayon kani. Ani. Takasla sa anak kumamati nga basta latan insinam kapukan niya. Ngay mamok bimaawan ti panagayat mo keng kuana. Daw napatasan pa yun tinagulbud. Diba? Hamungin baga nga danam amom nga Susan kabayatan ti party. Di kamin? Apeng amok, napadasak dagitan. Adon ti lalaki nakasaktak. Gabuti kasta nga panagbaw ti ayat na. Isong ti bagagak ka, isong imanugutat nga makidate ka, tapno mabagbagaan ka. Sa mong ipalubos nagtultuloy nga bumao ti riknam, ti panagayat mo kini ani. Kayat mo kadi, nga gaputi kasta nga ramidam, kada adadangag sakit ti girlfriend mo. Amo nga masakit. Ada komunikasyon nyo kini ani? Awan.
Nga madda amamok nga makamamok yung kwa na. Kabagyan na. Di ka kadimasyan kong kwa na. Kasanun no, masaktam, masugat mo, kadag sa kaba. Kasanun no, kastan tumati sa kabaem. Dante, kwapo ka, napigsa di sex appeal mo. Ngayon, sa mong isakripisyo ti relasyon nyo kini Ani, gapulay kanya. Kaputa, awan ti mariknak ken kangayan. Manong name jak amo no anya dayta nga marikriknak, anya ti marikriknak karigita nga ibagbaga ni Susan. Padasag mat nga mirisan manong, no may minsan katusto, masaktan laing ni Ani, no itultuloy ko nga bumaaw, ti ayat ko. Husto manong name ti kasinsing ko doktor, ngagparparik namat ka ni Ani ti amin. Sayang, ti upaten nga tawan nga relasyon mi. Nga damaten mapaspasamak ka na kami. Agsaga malaeng nukas pagarigan ti tuloy kong isina. Kita, ituloy ko mat ti marikiriknak nga ayat kay ni Susan. Nga ni Susan manon nemi kat awam mat panagayat na kanya. Yung dato lang kahit ko ano. Matagikwa nga maramanan ni Susan ta oras oblak dumatlang ni Ani. Isot ka po na manong naming nga kinunak kay ni Susan. Apay nga santa patasan. Anya tayo mo, baka no mapadasan tan kat. Datagayam tinaikalit tunggal may sa. Ano nga padasan mga bagbagan? Yagin na yan. Ti agsex. Manong nami nakigtutak. Idagdiso ti dakulap na iti prupak. Tinumpanan? Pastos kay. Sikapilat na ngaramid kanyak. Ti kastoy. Tinangtungpakin ka. Kahit ko lang agriing ka. Siririing ka. Siririing ka. Ngim tirik nam kat matmaturog. Kahit mo pati na yunak. Kinabastos din baga. Api nga santang kapadasan tig sex. Napatasan ka din tinakipag-sex nga awan ti ayat. Naramanam ka din makungkuna nga GRO. Sorry ha. Nusakpay lang tinang tungpakin ka. Okay. Sangkuntun nga ulitin. Nasayat mo kasta. Kaya thank you na ito yung libre nga dinner ha. Mabaling nga i-take out natin saan nga naibus. Tayawid mo? Kat nakalalagip to ito yung harabiikan niya. Kada ito yung petsa. I-diary to. Nga in-date na ni Dante, nga insina na, girlfriend nagapukan niya, nga maaramid na, tadyak ipatpateg, ket natungpak isuna. Sa nangiyawid kada kita na imas nga putahe, gabuta doon ay tinorder na, yung maramang kupay kada kita parents ko. Sorry ha. For what? Di pa nang tungpakin ka. Nga magyaman ka, tatinungpa ka. Amo ka mamamiris mo itan, nga saan nga rumpeng, nga ramidem, timang pasakit, timay sa nga babae. Awang ka dito kapsat mo nga babae. Ada. Di pa mamang mo, may sapay nga babae. Nga ugaramin ka tisang na siya at panunutem. Sa lutsudim ti bakim. No si kamit ti pagaramidan dati sang na siya at anya ti marikno. Rumeng agyaman ka kanya. Gaputa. Siyak tinaramat ni Apo Diyos nga nangikat kulaap ta panunot mo. Ti magderen manong nemi kat nagpakadan nga umunuunan nga kawid. Itulod ka. Adamot kotsek. Thank you. Ang kumalipatan dito nga rabi. Hindi makapahanawan manong nemi inahalak ti cellphone ko. Tinawag ka ni Ani. Simong pat. Hello? Dante? Ani?
Di napakadanagan. I'm okay. Rugrugi akong ngawatin ti kinapod no. Ano ito bagbagamang kinapod no? Na nagbawan ti hayat mo. Tano ipatpatignak ko ma. No saan pa nga nagbaliw ti pamatig mo. Dinak ko makayat. Dinak ko di mo ko mamaiturid ti agulbud kanya. Ngayon minagulbud ka. Ada ilimlimad mo kanya. Talay pagbagam. Kumusta ka? Sungar ako di nakpakadanagan. Umay ka pa siya rin. Apay, umay ka pa siya rin unag. Maramid mo? Apay ka din na sangad, girlfriend ka. Pinasyar ko nga talaga manunemi ni Ani. Idilukat na tiri daw. Inarakop ko nga dagos. Naggulagol. Apay, gulagol ka. Tansamat tin ayat mo't bimaaw. Agtugaw ka. Tagsarita ta. Nagtungbalak manong nemi ket nagtugaw mo ti sunat ti center table ti nagbayad kada kami. Dati-dati manong nemi umay ko pa siya rin sunag katugaw kami. Nga sadsadag no kayo ti barokong ko. Ngimitakit saan. Tinsamat tin ayat na di bimaaw. Ita, baka adda kayat mong ikumpesar. Sorry. Sorry ta. Tanya. Iti balit talungal daw. Ket bimao ti hayat ko ken ka. Apay? Namamok ni Susan. Kalpasan na namamok, tinarigagayak, nag-interesa ngamang tagikuha ko no, bangikot kan kwa na. Tapno agbaling nga ti girlfriend mo. Bono isina na. Kat iso iti manubyam. I'm sorry. Yung namin yanis kumitlaheng. Saan nga rumbeng nga saktan ka? Gapotay patpatik ka ni. Nagsublimot laheng ti kumpleto nga panangipatig ko ken ka. Tapay. Nasilawan tinakulapan nga panunod ko. Babaimot lang titulong ni Susan. Kinapod no na. Damo nga awis ko. Pinatkan na. Nag-dinner kami. Iso pa lang ti babae nga ng tungpa ka niya. Hampir nga tinumpa ka. Tinumpa na ka. Nagbalinak siguro nga bastos. Insingasing ko kingkwana. Apay nga santa nga padasin. Padasin diyan niya. Ti agayan ayat. Ti ag-sex. Nakigtutak. Idi manalpahak. Tungpa na itirupak. Iso pala tinakaramid nga ng tungpa ka niya. Inunod to titirungpa na kanawan kanigid. Kanawan. Pues, tapno adaparis na, tungpaik betakalawan mo. Oh! Ay, ani, apa yung tinaramid mo? Tapno adda nga makariing ka. Kahit no saan na ka nga tinungpa ni Susan. Di agtultuloy yung ninsinanak. Sinaktan na. Makaarakop. Ken makaramang ka sa bali nga babae. Puri years tandante. Ada ka din nagkurkurangak ken ka. Tunggal kailiw na. Kailiw ka met. Itad ko ti amin ko ken ka. Agragsak ipaay ko ti bagi. Yung mga pa yung nakakita ka laing tikas dya ti klase na nga babae no. Sinuman deta nga babae no. Anyaman tilangan. Diyak lang nakasurot ken ka. Diyak lang nakasurot ka. Nagmaymaysa ka. Awanak laing. Deta mo tayo nakawaywayakan ng mangalat sa bali nga kasukat ko. I'm sorry. I'm sorry. Santon nga maulit. Diyak to ditulok nga bumao tiriknak ka.
Tiyak to ni tulok ang baho ti ayat ko kin ka. Katap tumapneg ka. Isagana natin kalisay.